O bato. Haan nga Ayating kaon unay. tati kwa hanga kas tao bato ya ke. Nyati ko na daga dyan naganak ni kwa ni Rosel. Hindi pang kayo dyan nag. Dadamag nga pa. Handa ka nagpilpili. Nasimpo da. Ti kahit na ka, agasawa ka main ta. Noon niya ka no ti kahit ni Rosel. Kaya damat tayo. Ano may nga ruda? No nasong ko daga kwa pakay kumangam to. Balak ko kumarti ag-propose mo. Nag-propose ka Nag-propose kayo ni inang iday? Maday tati pa ng asawa tao ide no at pinawatan daga joy naganak may pag-asawaan da kami. Nuhaan mapikot ka kahanda ka pagawido na nga si ide kanya may kan nag-asawa mi ide. Una makarti panag-asawa iday no hamon magustuhan di babae hindi napilpilitan ka lang awan ipakasar no kan. Kuun nang bagpay kanya yung tatata na wayang kay nga kwa. Pili aswaan nyo. May arto tatanaw yati ko. Ag-asawa. Kahit ko mag-propose kung diyak mag-propose. Kadamot ti kwa mabuy-buy nga daga jay agparparinto mga alad ano kati sabsabong mat. Kaumot ti sabong tayo ta kwa. Practice ko ba? Kagbirok ta ati sabaw. Muto yung pagbiruan tayo. Ruruutang ka na baka batuan mo dito. Ano santa tagbiro ka tagpractice ka nga rod. Kano mapangganto jay ay ke amom tararamidin kaon. Tagbirok. Ano? Ni, Dana kita ta? ada. Dito re. Sabong sa tilid da. Ni, damo kayo sabong tilita nagpintas mga tampuraw ba? Tatak na makakita yung sabong tilid da. Kanya, dito yung sabong tilid da. Ni. Tukuli ka. Gabutin doon Ay, gabuto. Oh, dito oy. Gwapo Dito iti pagpractice ang sabong. Aramidin ta. Bagam di panunot mo ka jay kasla ni Rosil dito oy. Dito oy. Karapa pag nga. Nga iso ni Rosil da jay pagpropusam. Nalaka lang araw. Nalaka lang ang awang kasla jay practice Kano ka. Nunod da ka jayan. Dir-diritsyon tao nawan to ti pampanunutom nga aramid mo. Ito yung nag-propose tiyang ko pinararamid tong palpanagbiag ko ka. Kaya maminsan lang mga minti kwa. Patalang mo yung mga Panag-asawa. Taka lang mga asawa. Dito yung singseng. Dito ti singseng. Nalumag sa mo unay. Kaya hampay lang mga iso dahil singseng ako. Plastic pa dito yun Bagaran to nga pepeso pa nagayat ko na. Pagsursurwan pa lang dito oy. Sabong ito oy. Hampay lang pudpud mo ita. Sa atin ni Rosel. Wow, dito ni Rosel. Bigyan ng karoday. Wow, tanood dati ka malaim. Ibagayaw. Ibagak no kang hangas jay. Ay na. Meron. Bigyan ng karoday. Wow. Buya ita, buya. Basta pa rin to mga nakasara. Wow. O bato. Haan nga Ayating kaon unay. tati kwa hanga kas tao bato ya ke. Urusil kunam, urusil. Ay. Siyay. Naprosak pa yati rupa na. Wow. O Rosil. Apay nga nakatangtangkin mo dati rupa mo hindi lipstick kada sungsungom. Anya kasta Araro ka nakatangtangkin mo ati bato na kas pangarigan lang kuna. Kas pangarigan lang ni Rosil dito oy. Ay kasda. Urusil kunam. O Rosil ko na. Wow. No, dati pan na kay karek ta napudno ti panagayat ko king ka itatamot lang kanito sagutang ka kas pamaneknek. Iti tanda ti panagayat ko king ka napudno ak kunam. O sige. O Rosil napodnoak iti tanda ti panagayat ko ka. Kit isagot ko kanyam dito nga singsing. Will you marry me? Mga sumungsungbat dito yun Ke bato pa lang ro dito ito no dito iti tanda ti panagayat ko king ka sagutan ka singsing iyawat nanto diay kwa sumong bato ni Rosel pakat pangarigan dito ito kunak. Iyawat ko king ka dito nga singsing Rosel. Will you marry me? Aw maramay na. Hampay lang ni Rosel dito kunak. Dayjay iti iyawat nanto jay ramay na ni Rosel dito yan. Ayatin ka, ipatpatid ka, ititong palpanagbiag ko, kuna. Wow, dayjay kasjay.
Isagot Gusto kuging ka dito nga singsing. Tas tanda ti panagayat ko. O awatin nan to dayayan. Rosel, Eugenio Topinyo, will you marry me? O kasjay. Ay, O kasjay. Ay, ate nga sabong nga. Ay, Eh, sabong paraging katapos arako Wen, ara ko taon. Ay, O, arako pagtaon. wen, kasta. Tangtangkin mo, tibukot na. Bato pa lang ang data. Kaya, may nga rodain. O kasjay, kasjay to Pasado tarmi pa ka daw. dyan. Di una ano talaga nga ito nakaklunan na kajayan. Nakarodain. Di una yung kajayan. Ang kaya papanan ah. Una na yung tahan na mga kuwede. Taba ka mapalpak manukan. Anak si Muro Ordi dahil sa nga sikaratan.